Ang Republic Act 11053 o Anti-Hazing Act of 2018 ay nilagdaan ni former President Rodrigo Roa Duterte noong June 29, 2018. At sa ilalim ng nasabing batas ay pinagbabawal ang anumang uri ng hazing sa mga fraternities, sororities at iba pang mga organisasyon. Bagamat pinapayagan ang initiation, ay kinakailangan muna na humingi ng permiso sa mga kinauukulan Pitong araw bago gawin ang initiation rites. Hindi rin dapat lumagpas ng tatlong araw ang gagawing initiation activities sa mga bagong miyembro ng samahan. At sa nasabing batas ay mas binigatan nito ang parusa sa mga lalabag depende sa pinsalang idinulot nito sa biktima. Kapag nauwi sa pagkamatay, panggagahasa at pagkaputol ng bahagi ng katawan ng biktima ng hazing, ang mga may sala ay papatawa ng parusang reklusyon perpetua at multang 3 million pesos. Sa nasabi ding batas, ang school authorities, faculty members, barangay at municipality officials ay pananagutin din bilang accomplice o kasabwat at mahaharap sa kasong administratibo, lalo na kapag napatunayang pinayagan nila ang hazing o kaya naman ay mapatunayan na alam nila na may nagaganap na hazing, ngunit wala silang aksyon na ginagawa para ito ay pigilan. Ang kwento po na ating tatalakayin ay ang kasalukuyang mainit na balita tungkol sa isang Adamson University student na si John Matthew Salilig na biktima ng hazing. Karamihan sa mga news articles ay binigyan ito ng title na kamatayan para sa kapatiran. Ngunit mas gusto ko itong tawagin sa titulong palo ni kamatayan dahil sa ang ginawa nilang hazing kay Matt Math, Math ay hindi palo ng isang kapatid kundi palo ng pagpatay. Bago ko po simula ng ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma kayo sa mga bago nating upload na videos. Tau Gama P o kilala din sa tawag na Tresquillions Grand Fraternity ay isang samahan na itinatag sa ating bansa noong October 4, 1968 sa University of the Philippines sa Diliman, Quezon City. Ito ay orihinal na tinatawag na Order of the UP Triskelions bago pa nito maadap ang Greek letter name na Tau Gamma Pi. Sila ay isa sa pinakamalaking fraternity sa ating bansa in terms of membership. Ito din ay may sister sorority na tinatawag nilang Tau Gamma Sigma o Triskelion's Grand Sorority. Ang mga membro nito ay tinatawag ang kanilang mga sarili na Triskelion's. Ang kanilang principle ay Fortes Voluntas Fraternitas o Strength, Free Will and Brotherhood. Taong 2012 sa isang interview ay kinundo ng founder nito na si Vidasto Tito Veneda ang paggamit ng organisasyon ng hising bilang initiation rites sa ginagawa nilang pag-welcome sa mga neophyte o mga nagnanais na maging miyembro. At noong 2015, nang mamatay ang isang Western Mindanao State University student dahil sa hazing, ay naglabas ng statement ang pamunuan ng Tau Gama kung saan ay nanawagan ito sa lahat ng chapters na sumunod sa kanilang fraternity motto na Primum Nel Noceri o First Do No Harm. Ilan sa mga sikat na miyembro nito ay sila Senator Joel Villanueva, J.M.D. Guzman, Pancho Magno, former Senator Ralph Recto, Luis Mansano, Vong Navarro, Victor Neri, Angeline Quinto, Oyo Boy Soto at marami pang iba. Ngunit ngayon ay muli silang nahaharap sa kontroversyal dahil sa pagkamatay ng isa sa kanilang miyembro na si John Matthew Salilig. Si John Matthew ay third-year student ng Adamson University sa Manila at kumukuha ng kursong Chemical Engineering. Ay sa mga kapatid nito na si John Martin at John Michael, na parehong miyembro din ng kapatiran, ay member na si Matt Math ng Local Tau Gamma Pi Kabatoy Road Chapter sa ilalim ng Triskelion Grand Fraternity and Sorority, Zamboanga City Council, noon pang 2020. Kaya naman ang malaman nila na may invitation ng Adamson Chapter para sa welcoming rites ni Matmat ay pinayagan nila itong dumalo. Uh, siguro with high hopes and wala, I know na wala namang nothing will happen. So kahit pigilan ko man siya na time, I know, aaten pa rin siya. So, siyempre sabado. Dahil sa ang kanilang pagkakaalam ay isang simpleng get-together at formalities lamang kasama ng mga members ang magaganap. Ayon din sa pahayag ni Mr. Salilig, ang ama ni Matmat ay alam niya na sumali ang mga anak sa fraternity. Ganun pa man ay pinaalalahanan niya mga ito na manatiling humble at 'wag na 'wag mananakit ng tao. Pinalaki ko silang mabubuting tao. Hindi lahat ng tao ay masasama. Ayon sa kanya. Muli siyang nakausap ng kapatid na magpaalam ito na aattend ng welcoming rites ng tauga P sa Binyan, Laguna. Ngunit hindi niya alam ang exact na petsa kung kailan iyon magaganap. Nagulat na lamang siya nang sabihin sa kanya ng nobya nito na umatend si Matmat -Mat ng welcoming rites ng fraternity sa Binyan, Laguna. Nang mga panahong yon ay nawawala na ito at hindi na rin sumasagot sa mga messages nila hanggang sa isang telegram ang natanggap ni John Martin mula sa isang fake accounts noong February 19 kung saan ay sinabi nito na I would like to help you and your family about sa nangyari kay Matt at sa ginawa ng mga kabrad ko na Triskelion of Adamson. Nagpa-welcome si Matt at ang pagkakaalam ko doon nila binigyan sa kasilibi Laguna, Makoy House. Then, pagtapos nila itong paluan, Dinalan nila sa Cavite para doon pagalingin si Math. Then past 2am daw, tumirik daw si Math at di na humihinga. At sa takot nila, binaon na lang nila si Math. I'm sorry, pero yun lang ang nalaman ko. Di ko alam kung sino-sinong kabrad ko ang kasama ni Math. Siguro ang makakapagsabi na lang sa inyo ng buong detalye ay yung makoy na taga-binyan. Dahil sa mga natanggap na mga mensahe, ay agad na nagtungo ang nakatatandang kapatid ni John Matthew sa Manila Police District matapos mapagdesisyonan ng pamilya na kailangan na nilang lumapit sa mga pulis dahil sa dalawang araw nang hindi umuwi si John Matthew ayon sa kanyang landlord at hindi na din ito makontak ng pamilya. February 21, 2023, ang pamilya, kamag-anak at ilang mga kaibigan ni John Matthew ay nagpost sa social media tungkol sa kanyang pagkawala since February 18, kung saan ay sinabi nila na huli siyang nakita sa bus terminal malapit sa Buendia Avenue sa Pasay City na nakasuot ng kulay pulang hoodie. Matapos ang mahigit isang linggong pagkawala ni John Matthew, ay natagpuan ang kanyang katawan na inilibing sa barangay Malagasang 1G, Imos City, Cavite. Ang kanyang remains ay kinumpirma ng kanyang kapatid na si John Martin. Wala pang malinaw na report kung paano ba nila natagpuan ang bangkay ni Math pero sa isang report ng ABS-CBN ay sinabi nito na isang suspect ang sumuko sa mga pulis at nagturo kung saan nila ibinaon ang katawan ni Matthew. February 28, 2023 ay naglabas ng statement ang Adamson University nang ganap ng alas 2.45 ng hapon at kinumpirma na mga ito ang pagkamatay ni John Matthew sa lilig. Ayon sa kanila, ang university ay nagsasagawa ng kanilang sariling investigation at nakikipag-cooperate sila sa mga otoridad. Sa ginawang initial investigation ng kapulisan, ay nagawa nilang makakuha ng mga CCTV footage kung saan ay nakita si John Matthew at ilang membro ng Tau Gama na sumakay ng bus papuntang Binyan noong February 18. Sa isa pang CCTV footage, ay nakita naman ang isang SUV na siyang ginamit para sakyan ng katawan ni John Matthew sa isang kalye sa binyan. Kasunod nito ang dalawang lalaki na nakamotor at isa sa kanila ay may hawak na padel na siyang hinihinalang ginamit sa hazing. Ang autopsy result na ng Cavite Provincial Crime Laboratory kung saan ay sinabi nila na ang ikinamatay ni John Matthew ay ang malalalang bugbog na tinamunito nito sa kanyang hita at binti. May nakita din silang mga namuong dugo at putok na mga ugat sa kanyang dibdib at hita. Kasunod ng pagkakadiskubre sa katawan ni Matmath, ay isa pang witness ang lumapit sa mga pulis sa katauhan ni Roy Usman de la Cruz alias Diesel. Ang sabi sa akin is since we have anti hazing law ngayon sa batas natin, ang ibibigay na lang, like, 12 to 24. Marami na yung 24. So, naniwala ako. Plus, the benefits na pwede ko matanggap. So, pinurse ako. Kasi, I also want to help my parents kasi may financial struggle din kami. full swing, pero may isa pong nagbigay ng... Full blow. No, thank okay. you. Inainisip ko na na, what if mag-quit na lang ako since baka mamatay ako, baka di ko kayanin. Ito akong candle sa likod. Inukit nila yung logo ng ng fraternity sa likod ko Okay and the belt whipping is tinanggal nila yung mga pinatak na candle sa likod ko gamit yung belt pinalo pinapalo nila ako Dito ay nagawa niyang ma-identify ang mga persons of interest na may kinalaman sa nasabing ginawang hising kay matmat Si Dela Cruz din at ang isa pang suspect ang nagturo sa kapulisan sa bahay sa barangay kasili sa Binyan kung saan naganap ang initiation ayon sa kanila, ay ipinaalam umano ng mga Adamson chapter sa miyembro ng Tau Gama sa Binyan ang lugar para sa gaganaming initiation at welcoming rites dahil sa wala silang mahanap na lugar sa Maynila. Samantala, hindi pa natatagpuan ng, ng mga pulis ang paddle na ginamit sa hazing, bagamat isa sa mga saksi ang nagsabi na sinunog na ito. Nagawa ding ma-identify ni De La Cruz ang anim na mga persons of interest ang mga ito ay si Earl Anthony Romero, 21 years old, alias Slother, ang infocom ng Tau Adamson Chapter. Tong Cheng Ting, 22, alias Nike, ang Grand Triskelion o GT ng Adamson Chapter. Residente na si Jerome Balot, 22, alias Ali, at ang Binyan Resident na sila Sandro Victorino, 28, alias Loki, Michael Lambert Ritalde, 21, at Mark Pedrosa, 39 alias Makoy na siyang may-ari ng bahay kung saan ginanap ang initiation rights. Sila ay sumailalim na sa inquest proceeding sa DOJ. Antala, ang isa sa mga person of interest ang 26 years old na si Alias Sakmal, IT encoder na graduate ng Adamson, na tinukoy na siyang nagmamaneho ng sasakyan kung saan isinakay si Matt. At kasama din ito sa pagbaon dito ay natagpo ang wala ng buhay sa bahay nito sa Tagig. Ayon sa report, ay nagpakamatay ito marahil dahil sa inuusig ito ng konsensya sa kanilang ginawa. Natuntun din ang sasakyan sa bahay ng isa sa mga persons of interest na si Aaron Cruz sa Paranaque. Sa kabila ng pakiusap ng mga pulis ay nagmatigas ang may-ari nito na si Gregorio Cruz. Kaya naman naghintay pa ang mga pulis ng search warrant bago nila pinasok ang bahay at kinuha ang sasakyan para sa investigation. Okay. Okay. Ang nasabing ama ng isa sa mga person of interest ay inaresto din nila at kinasuhan ng obstruction of justice na binasura naman ng DOJ dahil sa kawala ng probable cause. March 2, 2023 ay sumuko naman kay Cavite Governor Janvic Rimulya ang isa pa sa mga suspect na si Daniel Perry alias Ting na siyang master initiator ayon sa kanya sa isang interview sa ABS-CBN ay sumuko siya para harapin ang consequences ng kanyang ginawang aksyon ayon din sa kanya ay nahihirapan siyang makatulog hindi na rin siya makakain dahil sa tuwing ipipikit niya ang mga mata ay nakikita niya si Math Bilang main initiator, siya ang nagdi-determina -de kung ilang palo ang ibibigay sa baguhang miyembro ng kanilang samahan. Siya rin ang nangunguna sa ritual na kanilang ginagawa tuwing initiation. Ang nasabing pitong suspects ay nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 11053 o Anti-Hazing Act of 2018, samantalang sampu pa sa mga persons of interest ang nanatiling at large. Isa pa sa mga sospek ang nagbigay ng pahayag sa 24 oras tungkol sa nangyari kay John Matthew. Adamson daw po kasi, back to zero again. Kasi ako din po, galing lang din po ang community. welcome lang din ako. Repeat the process lang don. Ang nawawala lang is yung mga rituals, paddle lang. Wala na talaga, sabi. Tol, pag lumabas siya, puputok tayo. Eh, sabi, itago na lang, i-dispose na lang. Sabi nung isa i-hospital, e hindi tol, wala na negats na nga eh. Kung itatapon dun sa ilog, sa dagat, ililibing o iwan lang, maraming fingerprints ang Brad na nakahawak dun. Kasi hindi pa siya nagpunas, hindi siya naligo after nun, nagpalit lang siya ng damit. Gusto sana sunugan, pero hindi na ginawa. Pasensya ulit kung late na ako lumutang. Sorry talaga. Ang remain ni John Matthew ay dumating sa Edwin Andrews Air Base sa Sambuanga City, sakay ang C-130 plane ng Philippine Air Force. Ang kanyang labi ay sinalubong ng kanyang pamilya at ilang kamag-anak bago nila ito dinala sa La Merced Veterans. March 4, 2023 ay inihatid ng kanyang pamilya, kamag-anak, kaibigan at mga nakikidalamhati. Suot ang mga itim na t-shirt na may nakaimprintang imahe ni John Matthew ay inihatid nila ang katawan ni John Matthew sa kanyang huling hantungan. Si John Matthew ay una nang ibinurol sa tabi ng kanyang lolo na si Romulo sa La Merced Funeral Homes. Ang kanyang lolo ay namatay noong February 22, 2023 dahil sa sakit. Ang kanilang mga remains ay idinaan sa Metropolitan Immaculate Conception Cathedral. Ilang araw matapos ang libing ni John Matthew, ay dalawa pang mga neophyte na kasama na nahazing ni John Matthew ang lumapit sa kapulisan para umano makatulong sa kaso. Ito ay sila alias Ben Laden at alias Lee. Ayon sa kanila ay kasama sila sa initiation sa Binyan, Laguna. Sa kasagsagan ng welcoming rites ay pinag-initan daw si John Matthew. Dahil sa gitna umano ng initiation ay paulit-ulit ito na nagre -reklamo at sinabi pa na huwag umanong tutularan si Matt dahil sa maarte kaya umanong mas marami ang nakuha nitong palo. Matapos ang initiation, si Alias Ben Laden ay sinama ng grupo hanggang sa paglilibing kay John Matthew sa Imus Cavite noong February 19. Kasama daw niya sa Mitsubishi Adventure sila Alias Bash, Sakmal, Snoop, G, McGregor at Bones. Habang ang yung day naman ay lulan ang Grand Master na si alias Nike, Master Initiator na si Sting alias Voids, Thugs at ang wala ng buhay na si Math. Ayon pa sa kanya, si Grand Triskelion alias Nike ang nagutos na ilibing na lang si Salilig. Dumaan pa sila sa bahay nito sa Las Piñas kung saan ay kumuha sila ng pala bago sila nagtungo sa Cavite. Along the way ay randomly ay kumukuha sila ng mga plaka ng mga sasakyan na nakaparada sa daan at kinakabit yon sa kanilang sasakyan. Pagdating sa bakanting lote, iniwan siya ng mga ito sa kotse habang nililibing ng grupo si John Matthew. Matapos yon ay kinausap sila ng GT kung saan ay kabilin-bilinan sa kanilang kanila na laging tatandaan ang capital N o ang ibig sabihin ay Norville. Samantala, ang dalawang saksi ay hindi pa hinaharap ng kapulisan sa media, ayon na rin sa pakiusap ng mga ito. Patuloy naman silang nananawagan para sa kusang loob na pagsuko ng sampu pang person of interest na nanatiling at large sa kasalukuyan. Ayon sa kapulisan, ay nagpasa na sila ng listahan sa emigration para mapigilan kung balak man ng mga ito na lumabas ng bansa. Sa kabila nito, Ayon sa naging pahayag ng Binyan Police ay kinukonsider na nila na solve ang kaso. Batay na din sa mga ebidensya at statement ng mga witnesses at ilang suspect na sa kanilang custody. Ang Tau Gamma P. Emos chapter at iba pa ay naglabas ng kanilang saluubin tungkol sa nangyari, kung saan ayon sa kanila ay kinukundin na nila ang hindi makataong ginawa ng mga ito kay John Matthew. Nagpaabot din sila ng pakikiramay at nais nilang malaman Nakaisa sila ng pamilya ni Matmat na naghahangad na makanta nito ang hustisya. Ang Taugama P sa Buanga City Council ay diniklara na ang mga miyembro ng Taugama pi Adamson Chapter bilang persona ng grata. Ibig sabihin, kahit kailan ay hindi na sila tatanggapin o kikilalaning ng miyembro ng kapatiran. Si Senate Majority Leader Joel Villanueva naman na miyembro din ng Taugama ay nagpahayag ng pagkadismaya sa nangyaring insidente. Dahil ayon sa kanya, ang strength ng organisasyon at kapatiran ay hinding-hindi masusukat sa pamamagitan ng hazing o ng kahit na anong uri ng violence. Nag-offer naman si House Speaker Martin Romualdez ng halagang 500,000 sa kung sino makakapagbigay ng information o makakapagturo sa kinaroroonan ng iba pang mga taong sangkot sa pangyayari. Samantala, ang Tau Gamapin National Chapter ay wala pang nilalabas na statement tungkol sa nangyari. Nangako naman si President Bongbong Marcos Jr. na sisiguraduhin mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ni John Matthew sa lilig, tulad ng ninanais ng kanyang pamilya. Sana po ay nagustuhan niyo ang malungkot na kwento na akin pong ibinahagi. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ang inyong salubin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you in my next video